Kumusta mga ka-emex? It's been 2 weeks or more than 2 weeks na hindi na tayo nakakapag-vlog. Naging busy lang ako these days. Wala ako sa Manila, so bali na sa Cebu tayo ngayon. At yun ang i-vlog natin for today. Bali hindi siya MSI or scooter related. Ito yung ibang content ko na yung tinatawag kong top travel. So i-share ko sa inyo yung pupuntahan nating beach. At so huwag na natin patagalin pa. Tara, samahan niyo ako. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Ha! Saan na yun? Di pa. Saan? Lakad pa. Lakad pa? Oh, malayo pa. Ayun o, doon sa may tangke na yun o. Malapit na lang. Malinis pero ang lalakarin hindi mahirap lakarin. Malayo pa kuya? Oh, layo. Oh, na ato nila sa baylan no. Yun lang. Oh, ni karaan. Have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gain. Welcome to Cebu, mga ka-emex. Alright. 20 pesos. 20 pesos. Amen. Nagbayad naman kayo? Ah. Ha? Okay na rito. Okay na. Saan? Saan sa kabila? Hindi na, okay na dito eh. Doon o. Doon tayo. Floating cottage. 1.5. Ano ba doon? Saan? Sa kabila? Paano? Maglalakad pa tayo doon. Oh, andun yung mismong dagat na pinuntahan namin. Let my money show. Let my money show. I've got these things that I can't let go. You can never run. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. And see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that. Yan, buhatin mo ako. Mga madisgrasya pa. Ito, anong lugar to kuya? Crab Island. Ah, okay. You already know. Turn that to gains. Mga tayo ng mga kalabaw. Kalabaw, kabayo. Kalat mga tayo ng ano dito kalabaw ba to? Kabayo. O elepante. Tawid na naman. Sa very rocky na daan to. Literal na bulto-bulto yung mga bato dito. Mga iMax. Pero enjoy naman. Maka-experience ng panibagong adventure. Games, let my money show. I've got these
ba tong ano, pinagdaanan. And die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars. Huwag na tayo. Fast break. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Gano yun? Ito na yung susi para yung hawak ng susi. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do. Yan, pwede na. Puno. Express ko dyan. Yan o. Hello mga ka-emex, so nandito tayo sa Crab Island. Ano? Crab Island. Crab Island. Yun. Shoutout sa mga Cebuano. Shoutout kay Boss Gadwil. Solid. Jotep. Doc Ryan. Okay naman yan. Yan. Shoutout sa mga Samsis at sa MCPI. Katropa. Sorry guys. Sorry na lang. Mga naiwan dyan sa Alabang. Ano na. Nanonood na lang kayo dito sa vlog namin. Nandito na rin kayo. Nandito rin. Shoutout pala sa cameraman ko. Dito tayo. Tingnan natin ang mga gandang view dito sa Cebu. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that Nakaalap pala akong mga ka-emex, share ko lang sa inyo. Bali, sabi-sabi kasi dito ay itong island na to or abandoned na place na to, nakikita nyo ngayon is may bagong bibili or may-ari dito sa lugar na to, si ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Hindi ko pa masyadong yung full details nito, pero ang sabi-sabi dito is yun nga, bibilhin or nabili na daw ni Pacquiao tong place na to at plano niyang magpapatayo ng resort, magiging private resort daw to. Nakabighani naman kasi talaga yung place na to mula dun sa nilakad natin kanina papunta dito. Hindi ko alam kung legit yun. Just for sharing ng mga iMix. Yan na muna. At mag-iihaw pa kami ng masarap na ba meron dyan? Lempo at saka bangus. Yun, the best. turn this life into something that you can never own.
balak pala. Papakuha pala ng video. Tanong ng tanong eh. Magaling kang kupal ka. Dapat una ulo. Ah. Ray, gawin mo dyan sa camera. May dugong. Tatalong si John Will. Ayun nga pala si Sir Top, oh. Wala pa, ulit. Tapos si John Will, aakit na. Tatalong na. Ay! Dugong ng Cebu. Mga palang Sir Top. Hello. Dito na kayo. Kasi kayo sumama eh. Tuloy kayo. Ha? Sarap po. Ayun na, may malaking bato. Pwedeng tumalon. Dagat. Nasa Crab Island, baby. Nagre-relax lang. Relax lang. Ayun, tamis daw. Ayun, tamis daw. Tamis daw, nagtatalo na. So yan ang top travel natin for today mga ka-emex. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Na-entertain kayo kahit pa paano. Hope to see you soon sa dati nating content. At excited na rin ako gumawa ulit ng related sa scooter MXI. So maraming salamat muli mga ka-emex sa panonood ng vlog natin for today. At kung nag-enjoy kayo sa vlog natin for today, please don't forget to hit that like button. At kung bago ka lang dito sa channel na to, pwede mong i-click yung subscribe button para updated ka sa next na upcoming na videos, DIY or vlog na parating. That's it for now mga ka-emex. This is THOPWAYS. Always ride safe, stay safe. Thanks for watching. God bless mga ka-emex and see you on the next vlog. Bye-bye. Kaya nagsisiga na sila. Pero ito yung pinakamalupit na siga sa amin. Si Tok Ryan, mo? Nag-aawak ng ano? Apoy. Sanay yan maglaro ng apoy eh. Diba, Dok? Tok Ray? Salita ka naman. Sanay yan sa ano? Yeah. Wala naman ako eh. Yun nga. Mapusok ba? Lagay mo dito, tapos lagay mo yung masibago.